alayon pag-otro, nabalos ka hantag sa mga tao, sumala ang iya mga binuhatan. Dinagudla ang Diyos ang nakakapahuway ang akon kalag. Hiyagudla ang nabulig haakon. Hiya ang akon bato ug ang akon palagang. Ang akon panalipod, saglit maupay ang akon katindog. Baton, ang Ginoo ang nabalos ka hantag sa katawo, sumala ang iya mga binuhatan. Dinagudla ang Diyos ang nakakapahuway ang akon kalag. Tikan dida haiya ang akon paglaom. Hiya ang akon bato ug ang akon panagang. Ang akon panalipod, saglit maupay ang akon katindog. Baton, ang Ginoo ang nabalos ka hantag sa katawo, sumala ang iya mga binuhatan. Alayon pagkatok daw para ang pagdaig ang santos nga ebanghelyo. Sa mga butang aadan. Anong kalabutan ini? Dito natin niya naging basa ng ebanghelyo. Ang Ginoo ginbabakbakan ko niya tiniupay. Giniyisugan ko niya ang mga Pariseo, ang mga eskriba. Dirahin ini ang mga Pariseo. Dirahin yung mga eskriba. Ang mga Pariseo, aman yung mga church people, ang panahon ng Ginoo. Iran ada daw gabi, ada kami ang templo, nag-iinampo, nagpupuasa, nagsasakripisyo, naghahalad, pero magraog-daog ng mga tao. Hirahin na lang ng mga eskriba, mga teachers ang balaod, iran mga expert ang Biblia. Iran mag-aaral man ng mga balaod sa Diyos. Nanira nagpapatuman, hinira nagtutok do. Pero ang gihapon parang Pariseo, magraog-daog ng mga tao. Para sa Diyos, nakita ng Ginoo kung ang gibuhan ng mga tao, adlaw-adlaw nagtutuman ng balaod sa Diyos, naghahalad na simba, na simbahan na nakatutugpasin. Pero ano kaya nag-iiniso? Kaya ano nga nag-iiniso kay Kristo ang era? Kaya magraog-daog ini nga mga tao. Waray nira sense of justice. Waray nira pagiging patas kanira kasi tao. Itira mga kabuligin na balay, ituturin nira nga mga alipin, dirigin sisinduhan. Yet, ada simbahan, adlaw-adlaw naghahalad. Sakit ang sarili ng Ginoo, kamakaharadlok niyo, kamagpakaharadlok ito yung dadangatan. Infa kay mga ebanghelyo, gitawag din ng mga tao, kahalasan kamo. Mga lahi kamo ng kahalasan. You brood of vipers. Tungod kay, ada simbahan, ada templo, pero kung itrato niya rin kasi tao, bagan diri liwat tao, bagan nira mga alipin. Dili marawot ipagtuman ipagbalawod sa Dios, ipagsimba, ipagampo, maupay ini nga mga butang. Pero para ng Kristo, oo, mag-upay ito, pero dapat din papadisan ang mga essential, ang mga importante nga bahin ito na atong pagtuo. Ang ano ini? Justice and charity. Pagiging patas, pagiging fair, nga nito na atong pagigugma, pag-ugog o pagpaid, ito na atong ikasitawa. Karugsignon, ini nga itong pagsinimbahon, ini nga itong pagdedibusyon, ini nga itong pagnovenaryo, bisan pa man ang kumplito natin ito, pero kung ginkukulangan kita ito nga pagiging, ito nga fairness and justice, ito nga charity, kung waray kita ito, kung may nalaw pa aton, pangawin bulig, dili natin aasihon,
kundi doon atong sulod balay, may nakita nito mga kabulig na diri natong ginsisilduhan yung Kaupay. Kung na natin mga ginuutangan, ginpapakurian natin din natira pagsukot, sige atong tago-tago. Ini nga atong debosyon, makakarat lang ini. Amen doon mga esensya dito natin pag-aampo. Justice and charity. Para kang Kristo, dapat niya na isyo itong justice. Imagine, ano? Ini ang mga taong simbahan, hindi inisugan niya.